Pare, top of the food chain, pare. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare, we're not your ordinary DJs. Tara Kape! Tara Kape! Gagi, pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Anong intermission number sa Christmas party Ay? ang pinaka hindi mo makakalimutang ginawa mo nung bata ka pa? Well, ito yung kanta na turuan mo ko niyan, turuan mo ko niyan. Doon ka sa likod, doon ka sa likod. Oh, di ba? Di ba Parang dagi. Tagalog ganon. version. Diba? Ano? So, napaghahalataan na Jejemon talaga. Ano, tinilian ka ba? Oo, ewan ko ba. Pero kahit gaano ka kanipis nung mga panahon na yon, Kahit gaano ka katuod. katuod, Ayan. tapos kung gaano ka kadry nung mga panahon na yun, basta sayawin mo ang doggy, Awa. Gagi pare, nagiging ano ka talaga nagiging heartthrob Heartthrob. ng puss. Parang ano lang yan my way. Ay? O, pag kinanta mo, di ba, babarilin ka daw? Oo. Eto namang Teach Me How to Doggy, titilian ka. Oo, diba? Ay, Doon ko nako. na-realize talaga na sometimes nadadaan na lang sa dance moves yung pagiging pogi. Oo, sa confidence. O sa confidence. Diba? Yan. Ikaw ba, anong Christmas party intermission number ang hindi mo makakalimutan? Sa akin siguro, sumayaw kami ng halukay ube. Ay, sex Oo. bomb? Oo, men. Okay. Kasi ang grand prize noon, additional 5 points sa final grade grades. mo. Oh. Kahit hindi ako marunong gumiling noon. Oo. Di ba yung lyrics niyo, halukay ube, halukay mo ng todo. Yan. Ayan, talagang giniling ko talaga yun hanggang core ng earth. Para lang manalo kami dun. 5 points, nakuha mo ba? Hindi rin. Oy, pero aminin natin kapag may mga grand prize sa Christmas party, mapa-estudyante ka man o nagtatrabaho na, talagang tanggalan ng dignidad dyan eh. Oo, dito mo talaga masusukat kung sino yung pinakamalupit, pinakamagaling, pinakamas may confidence. Ayan, at pinakamakapalang muka. Yan. Ay, nako. Kaya eto ka, Bisyo, dahil usapang mga throwback tayo, ibibigay namin sa'yo ang 6 na throwback na ganap tuwing Christmas Party! Tara Kape! Tara Kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga outfit ready! Ay, Yan. Gagi par. Siyempre, hindi makukumpleto ang throwback nung Christmas party nung high school ka pa Awa. kapag hindi ka binilhan ng bagong damit, Ayan. kahit saan man yan, at itinabi sa pagtulog mo. Tutu. Tapos isama mo pa dyan. Siyempre, kukuntsabay mo yung mga best friends mo eh. Oo. Kailangan pare-pareho kayo. Ay, oo. Tipong kami dati, ang theme namin na Powerpuff Girls. Ay, wow. So, Ayan. yellow, pink, Red. Oo, may ganun ganyan. Pero sa mga lalaki naman, syempre, hindi mawawala ang color purple na mga t-shirt. Ayan. Oo, tapos don't give up na cap. Ayan. Oo, mga skull. At eto pa, nagkaroon pa ako ng backpack na kabaong. Alam mo yun? Alam mo yun? Oo naman. Yun, may backpack ako na kabaong noon. Tapos nakasulat dun, My Chemical Romance. Tapos yung iba naman, di ba yan, may mga emo. Oo. Meron din naman yung mga jejemo na ang suot nila mga bag at t-shirt, Domo-kun. Ay, oo, domo-domo. Oo, alam mo yun. Yes, legit yan. Ako pinagsama-sama ko yun lahat. Awa. Naka-domo, tapos naka-don't give up. At yung sapatos ko, Oh. ano yan, kapag makapal. Awa. Kasi merong nakatagong 4 na gulong. Ay, Oo. skate shoes. Skate shoes. Alam mo, pasalamat ka, wala pang social media nung panahon na yun. Bakit? Siguro na-cancel ka. Pero legit talaga no, na ang saya Awa. lang ang saya lang balikan ng mga OOTD ng mga panahon natin. and all. Kahit sabihin mong baduy-baduy tayo, nun yun talaga yung pinaka-memorable. Ay, oo, legit yan. Diba? Anyway, that's number 1. Po naman tayo sa number 2. Pangadwa, ito ang mga Jabberwockies. Ay, Gagi, pare. Parang lang to, Teach Me How to Doggy. Yan, pero sinong hindi makakalimot, di Oo, ba? yung kahit hindi kayo sabay-sabay, talagang titilian kayo. Oo, tsaka okay kang sumayaw dito kasi may maskara. Ganun yung Oo. get up eh. May maskara, so hindi na nakakahiya kung hindi ka makasabay sa, Ama. sa steps nila. Ay, talaga? Kailangan ba sabay-sabay? Oo. Kasi wala akong nakitang nagjabawokis na nagsabay-sabay. Oo. Paano ba naman yung practice nito? Wala talagang choreographer. Kanya-kanya kayong tingin sa YouTube. Yung ibang may lag yung internet. So, lag din yung step. Ayan. I know. Anyway, that's number 2 po naman tayo sa number 3. Pantulo. Pangatlo, ito ang mga Christmas Christmas Angel. Angel.
Yan, kumbaga ba sa mga honor students, ito yung pinag-aagawan sa top 1. Oo. 'Di ba? Kasi yung nalalagay sa Christmas Angel, ito yung mga pinakamagaganda. Yan, pinakamatatalino, pinaka-famous, pinakamabango, yung Totoo. naliligo. Oo, usually mga pangalan nila, alam mo? Oh. Abigail. Yan, ay oo nga no, Diba? Abigail, Jennifer. Pwede din Ayan. Jennifer. Oo. Tapos yung mga tipong na-assign sa role play na tupa, yan yung mga pangalan nga, Jessa, Katrina, ayan. Mga Michelle. Lisbeth, Ayan. yan. Anyway, that's number 3. Po naman tayo sa number 4. Pangapat, itong mga Ambagan sa classroom. Yan. Usually kasi, di ba, nung high school, elementary tayo, yung mga pagkain natin, potluck. Oo. Di ba, kanya-kanyang ambag-ambag. Wala pang cash Awa. donation. Ikaw ba, ano madalas mong dinadala nun? Pansit, puto, and sometimes tinapay. Tinapay. Oo, pero yung tinapay ko dito, may palaman naman. Ay, pa. Pero manipis lang. Yung tipong nalagyan lang ng color talaga. Oo. Siyempre, ano tayo nun? Quantity over quality. Tapos nakabalot pa to sa tissue paper. Awa. Ayan. Pero ang sarap din, no? Ang sarap. Well, dun ko na-realize na kahit ano yung pagkain, masarap kapag salo-salo. Awa, Oh, totoo diba? yan. Ayun ako, anyway, that's number 4. Po naman tayo sa number 5. Panlima. Ito ang mga ligawan. Yan, dito na magsisilabasan ang mga naghaharutan at nagla-love life ng mga estudyante. Kaya ngayon tipong pa lang, doxology, opening prayer, nandun kayo sa plaza, nagkikitaan. Yung hindi talaga sila pumorma para sa Christmas party performance, pero dahil makikita nila yung crush nila. Oo, pero at least naligo sila. Oh, diba? May nag-toothbrush pa. Tama. Tapos yan, ang mga pabango nila, Juicy Cologne. Yan, Atlantis. Ayan, ng bench. Ng bench. Tapos yung mga gel nila na buhok, diba? Tusok-tusok. Tusok-tusok pa, nako. Ay, no. Anyway, that's number 5. Puro naman tayo sa last but not least, number 6. Pang-anom? Pang-anam, ito ang mga paligsahan ng magulang. Yan. Ang Christmas party kasi ay pagkakataon din para mag-brag ang mga magulang na, hey, I can donate pansit. Ayan. At mas masarap ang palabok ko kesa sa malabon mo. Oo, tapos mas malambot ang maha blanca ko kesa sa'yo. Ayan. At mas malaki ang hiwa ng mga menudo ko kaysa sa'yo. At sa huli, ang magbe-benefit si teacher. Ayan, kasi inuwi. Ay, nako. Anyway, Kabisyo, kung di mo naabutan ang usapan namin ito at gusto mong dagdagan pa yung mga naaalala mo nung bata ka pa sa Christmas party nyo, ayan, i-message mo kami, hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials, mga broski, at Konyo Bicolano. At susunod na, Kabisyo, ang Rockies Secret Files. Roar! Kami makakasama bukas na ulit. Wala, bukas na. Simula alas 11 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamaganda nalaspag na ang boses, DJ Robin Shena. Your Ragong Broski, like super legit and all, Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape! Sa 90.7 Love Radio. Feel good, ay gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena! Sasakyan si